we going, guys? Going to IKEA! Yay! Bye! Which one? Ayun yung mga tables, Daddy. Oh. Ito yung one pin sa. Spatula. Drawer. Oh, drawer. Oh, come on. Drawer made out of wood. Oh, wow. I like that one. Ilan? Careful. Wow! You want the dinosaur, baby? Yeah. You want the dinosaur? What does the dinosaur say?
guys, we are back sa aming bahay at ito yung mga pinamili namin sa IKEA. We got these artificial na mga succulents. Ayan, dalawa. Para i-display na lang namin kung saan. Also, we have bed sheets. One para sa kwarto namin, and then the other one para sa kwarto ni Dylan. Next is eto, light bulbs para meron kaming stock dito sa bahay. Meron din kami nitong rug para dun sa mga bata, para pwede silang mag-play. And itong stool para may extra kaming upuan dito sa bahay. Since nag-gardening na din ako, bumili na rin kami ng pandilig. And then ito, gardening tools. And also, mga pots na pwede naming isabit sa balcony. Ayan, we have 6 pots. Ayan. And, doon na tayo sa mga plants na binili namin. Let us go dun sa mga binili naming plants. So, actually, this is not a pot, ha? This is a trash bin. Kasi laging ginagalaw ng pusa yung aming basurahan sa balcony. So, bumili kami ito. So, for the plants, meron tayong this is ginseng. Ayan. And then, meron tayong carinata. Ricci carinata. Ayan. So, ito yung itsura niya. Also, bumili din kami ng dalawang, I don't know if parehas bang snake plant to. Basta nakalagay Sansevieria Fernwood. So, dalawa yung binili namin. Isa sa kwarto at saka isa dito sa sala. And then, ito yung isa sa pinaka malaki naming na purchase. Ito yung Dracena marginata. Ayan. So, medyo mataas siya. Ito. Ayan. Kita nyo naman siguro. And, bumili na din kami ng pot for this para maganda naman yung itsura niya. Ayan. Tada! Yun na yung haul, guys. Thank you for watching. Bye!